Makalipas lamang nga po ang ilang buwang pagre-recover ay sasama na nga po si Victor Oladipo sa kanyang kupunan na Miami Heat. Yan nga ang unang storya na ating pagkukwentuhan ngayon dito sa ating pangalawang video na sasabayan ko na rin ng balitang binastos nga po ang jersey ni Kai Sotto at ang balitang nagsalita na nga si Coach Frank Vogel sa mga nagsilabasang trade patungkol kay LeBron James. Kaya tara, halina't simulan na natin to. Sa kabila nga po ng pagiging best team ngayon ng Miami Heat sa Eastern Conference ay malaki pa rin naman nga po ang kanilang potensyal na mas lumakas pang lalo sa kanilang mga natitirang laban, lalo pat may mga superstar pa rin naman nga sila ngayon na hindi naglalaro sa kanilang kupunan, gaya nila mga po ni Victor Oladipo na patuloy na nagre-recover ngayon sa kanyang natamong injury. Kung inyo nga pong matatandaan, simula nga po nang magtamo ito ng injury taong 2021 ay hindi na nga po siya nakapaglaro pa. Bali halos 4 na games lamang nga po ang napaglaro nito sa kanilang team. Pero kahit man nga ganon mga idol, ay napakalaki para naman nga po ng tiwala nila sa kanya. Naniniwala pa rin naman nga po ang Miami Heat na magagamit nila ito upang makakuha ng kampiyonato, lalo pat nag-average nga ito sa kanyang karir ng 17.5 points, 4.6 rebounds at 4 assists per game. At kapag nakabalik na nga po si Victor Oladipo sa kanilang lineup ay siguradong mas kakatakutan nga po sila ng ibang kupunan. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, mukhang nalalapit na rin naman nga po itong mangyari, gayong na pinapasama na nga po siya sa kanilang biyahe upang manood sa kanilang susunod na game kontra sa New York Knicks. Samantala, pumansok naman tayo sa ating pangalawang storya na pag-uusapan dito sa balitang binastos nga po ang jersey ng ating kababayan na si Kai Sotto. Sa patuloy nga po na paglalaro ni Kai Sotto sa NBL bilang parte ng Adelaide 36ers ay mas lalo na rin naman nga pong nahahasa ang kanyang talento sa loob ng court, kabilang na ang kanyang depensa, shooting at rebounding. Maliban rin nga po dyan ay mas umiingay na rin naman nga po ang kanyang pangalan sa mundo ng basketball. Sa katunayan po nga pang-apat na nga po siya sa may pinakamaraming naibentang jersey sa loob ng NBL, base na rin naman sa huling inilabas na balita. Sa madaling salita, marami na nga pong mga fans ang naniniwala at sumusuporta sa ating kababayan, ngunit kaakibat nga po ng pagsikat ng pangalan ng Kai Sotto ay paunti-unti na rin naman nga pong lumalabas ngayon ang ilan sa kanyang mga haters. Syempre, ayon nga po dito sa inilabas na balita, binabastos na nga daw po ng mga ito ang kanyang jersey matapos kumalat ang larawan na ginawa nila itong basahan sa paa. Ang nakakalungkot nga po dito ay Pilipino pa naman ang isa sa kanyang mga haters na parati na lamang nga po siyang binabatikos kahit anuman ang kanyang gawin sa kanyang karir. Habang dumiretso naman tayo sa ating huling storya na pag-uusapan dito sa balita nga, nagsalita na nga po ang head coach ng Los Angeles Lakers na si Coach Frank Vogel patungkol sa mga nagsilabasang trade ngayon sa kanilang superstar na si LeBron. Kumalat na nga po noong nakarang araw na may posibilidad nga po na mag-request ng trade si LeBron James sa Lakers sa darating na off-season kasunod ng naging inita nila ng kanilang general manager na si Rob Pelinka. Samahan mo pa ng katotohanan na hindi maganda ngayon ang kalagayan ng kanilang kupunan sa standings ng Western Conference. Sinundan rin naman nga po ito ng naging pahayag ni LeBron James na bukas pa nga daw po ang kanyang pinto na bumalik sa kanyang dating team na Cleveland Cavaliers. Kaya dahil nga po sa mga yan ay masyado nga pong umingay sa social media ang pag-alis nito sa Lakers. At makalipas nga po ang ilang araw na pagsilabasan ng mga balitang trade kay LeBron ay naglabas na rin naman nga po dito ng pahayag ang kanyang head coach na si Frank Vogel na nagsabing hindi rin niya na mga po naniniwala sa mga ingay na lumalabas ngayon sa social media. Hindi rin naman nga daw ito totoo, kaya walang dapat ipag-alala ang kanilang kupunan. Yun nga mga idol ang ating pangalawang video ngayong araw na ito dito sa akin channel. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin at pindutin ang notification bell sa akin channel. I-follow nyo na at i-like ang ating Facebook page dahil meron din tayong inilalabas na mga NBA updates doon. Shout out sa lahat ng solid J-Zone TV dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat.